kundi man kwentong kasaysayan. Kwentong kasaysayan. Ang kundiman ay isang natatanging uri ng tradisyonal na awit na umusbong sa Pilipinas at kinikilalang salamin ng damdaming Pilipino. Nagsimula ito bilang awit ng pag-ibig noong ika-19 na siglo na karaniwang inaawit ng mga binata sa kanilang nililiyag bilang harana. Ang salitang kundiman ay hango sa katagang kung hindi man na nagpapahayag ng pag-ibig na puno ng pangungulila at pag-asa. Bagamat sa unang tingin ay isa lamang itong awitin para sa pag-ibig ng lalaki at babae, sa mas malalim na pagtingin, ang kundiman ay naging daluyan ng damdaming makabayan. Noong panahon ng pananakop ng mga Kastila at Amerikano, ipinagbabawal ang hayagang pagsasalita laban sa pamahalaan. Dahil dito, ginamit ng mga Pilipino ang musika upang ipahayag ang kanilang pag-ibig sa bayan. Ang kundiman ay nagsilbing awit ng pag-asa, sakripisyo, at panawagan para sa kalayaan. Isang halimbawa nito ay ang isinulat ni Dr. Jose Rizal na Kundiman noong 1991 kung saan inilahad niya ang pag-ibig hindi lamang sa isang iniibig na babae, kundi higit sa lahat sa inang bayan. Ang awit na ito ay nagsilbing inspirasyon sa mga kababayan upang patuloy na ipaglaban ang kalayaan. Sa larangan ng musika, ang kundiman ay nakikilala sa mabagal at malungkot na simula na unti-unting nagiging masigla at masidhi bago magtapos sa banayad na himig. Karaniwang nasa sukat na 3 kapat gaya ng waltz at inaawit ng may matinding damdamin. Una itong inakumpanyahan ng gitara at bandurya, subalit ng lumaon, isinama na rin sa mga pagtatanghal gamit ang piano at orkestra. Ang mga kompositor na sina Francisco Santiago na tinaguri ang ama ng kundiman at Nicanor Abelardo ay nag-angat ng kundiman sa mataas na antas ng sining. Ang kanilang mga komposisyon tulad ng Anak Dalita at Nasaan Ka Irog ay itinuturing na obra maestra na nagbigay dangal sa musikang Pilipino sa larangan ng pandaigdigang musika. Sa makabagong panahon, ang kundiman ay hindi na karaniwang bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Subalit patuloy itong itinatanghal sa mga konsyerto paaralan at mga paligsahan sa musika. Hanggang ngayon, kinikilala ito bilang pambansang awit ng pag-ibig ng mga Pilipino at higit pa rito bilang isang sagisag ng diwang makabayan at kaluluwa ng lahing Pilipino.